Guys, mayroon na naman tayong bagong kakalikutin. JBL Bluetooth speaker. Problema nito guys, sinarge ko na siya magdamag. Hindi siya kumakarga. Okay naman yung kanyang charging. Yung charging niya kasi umiilaw yung kanyang pilot light. Sabihin nagcha-charge yan. Ang battery ang titingnan natin ba hindi na nagkakarga. Mukhang matagal na itong na-stack na-drain na ng husto ang battery nito. Sige guys, start natin. Kailangan natin tanggalin kasi hindi natin maibubuka ito. Nakadikit siya.
Ito yung dating battery niya, pinalitan natin ito. Kulay orange na siya.